Nakakalungkot po ang mga pangyayari kay Justin Brownlee at posibleng matapos ang kanyang career. I-explain ko po kung bakit. Ito po ay uh, regarding po sa kanyang failed drug test at ano na ba ang update at bakit ko sinabi na ito na ay posibleng katapusan ng basketball career ni Justin. Podcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. This video is presented by SportsPlus.ph Hindi lang 2 years ang akin tinitingnan dito at i-explain ko po sa inyo ng mabuti no? Uh, at aking munang i-clear na safe po ang ating gintong medalya according po sa POC Dahil uh, isa lang naman ang nagpositibo po sa pinagbabawal na gamot doon po sa Asian Games Basketball. Ito po ay si Justin Brownlee. Nabalitaan din po natin na dalawang taon ang posibleng uh, suspension ni Justin Brownlee. Ibig sabihin, bawal siya sumali sa mga FIBA sanctioned games and practices. At ngayon, balita rin natin, pati sa PBA, ay posible po na hindi rin siya makalaro gaya ng nangyari po kay Kiefer Rabena. No? Buti na lang at least ah uh, yung ginto, ano, 61 years natin inintay yan. Pero ang problema dito, para ang nararamdaman ko, talagang sinisira nila ang chemistry po ng Gilas Pilipinas. No? Naisip ko bigla, no? Dahil uh, wala na si Justin Brownlee matik na talagang automatic rebuilding talaga tayo at maghahanap na naman tayo ng isang naturalized player. Na talaga makakaalam at makakaramdam ng chemistry natin Ang ganda pa naman lumaro ni Justin Brownlee Ito po ang problema And let me know if you agree with me 35 anyos na po si Justin Brownlee 35 years old po Ang ating pong naturalized player Yes, maganda po ang kanyang laro At talaga namang napakagaling uh, Ito po ay dahilan talagang napakasipag po ni Justin Brownlee mag-training At uh, naglalaro po siya kahit off-season sa PBA pero kung iisipin niyo po, kung sakali na hindi pala rin itong si Justin Brownlee, ibig sabihin nito, e eh, 37 years old or magte 38 na siya sa panahon na pwede siya makalaro. Ngayon, ito ay napakalaking problema sa Gilas, Pilipinas. Siyempre pati sa Barangay Hinebra at Malamang ay ngayon palamang ay naghahanap na po ng contingency plan o ng backup plan ng Hinebra kasi hindi naman pwedeng uh... Walang plan B, no? October 19 ang pinakahuling araw ng apila at dapat itong iapila hindi lang para kay Justin Brownlee dahil para na rin po sa Pilipinas dahil sa totoo lang kailangan natin i-save ang ating pangalan dito dahil talagang hindi maganda itong nangyari na ito, no? Um, talagang sinisira. Ngayon, parang magkakatoto no? na hindi lang pala dahil sa, sa edad kailangan nating maghanap ng bagong naturalized player. Kundi dahil din dito sa issue na ito nakakalungkot at sana po maabsuelto po si Justin Brownlee dahil kung hindi yung po ang dahilan kaya sinabi kong posibleng matapos ang kanyang career sa basketball o ang kanyang prime years sa basketball dahil sa dalawang taon na bawal siya mag-basketball kung sakali. Ano po ang inyong opinion dito? At uh, malungkot din ba kayo ako? Hinebra ako. Okay na okay siya sa ano resident uh, import eh. Sayang. Gilas Pilipinas na sana. Talagang uh, ginawa ba tayo ng paraan, bro?